Kontrobersyal. Actually, nakatikim ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng baril. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. DJ Rocketera. And DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Good evening po, DJ Rocky and Titangelo. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Jay. Jay. Ilang taon ka na, Jay? 30. 30. Sang lupalop ka naman, Jay, nang galing? Sa Makati. Makati. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa ni Titangelo dito, Jay, ha? Jay, 30 from Makati. Ano ang top secret mo? Naging side hoe ako ng pamilyadong lalaki. Naging side hoe ka ng pamilyadong lalaki. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes. Pwede mo bang i-explain sa amin anong ibig sabihin ng side hoe? So, for the straight term, diba, usually third party ka. Pero ako kasi, I don't know kung hindi pa siya makapag-out kasi nasa closet pa din ata siya, pero pamilyado siya. So meaning, ikaw yung third party nitong lalaking to na pamilyadong tao na kloseta pa. Tama ba? Yes, exactly. Okay, so pwede mo bang ikwento sa amin, Jay, kung paano nagsimula ang lahat? Kaibigan mo ba tong pamilyadong lalaking to? Paano mo siya nakilala? Anong nangyari along the line? Okay. So, that time, nasa work ako noon. Tapos, sobrang exhausted nung ginagawa. Tapos, nag-late lunch ako. Tapos, lumabas ako ng building para mag-vape and mag-check. And then, since single na ako for 3 years, so, yeah, hindi ko naman siya itatago. I have this dating app. And then, pero napaka-seldom ko siyang i-open. So, that time, parang in-open ko lang siya. Tapos, chanek ko. So, may mga ibang nagtatap, nag-chat 12 hours ago, 3 days na pala, 2 days na. And then, may isang profile doon na kasing blank, walang picture, walang anything and all. Ang name lang is Dad. Tapos, nag-tap. And then, na-tap back lang ako. Tapos, nag-start na yung conversation. And then, sabi niya, nasa area lang siya. Tapos, sabi niya kung if free ba ako since Friday. Sabi ko, free naman ako, wala naman akong gagawin. Medyo malilit lang ng out kasi since end of the month. So, madaming reports and all, tapos may meeting pa, tapos yun, may kasunduan kami na mag-meet kami after na work. So, sinend ko yung location ng building kasi sa area lang daw siya nakatira. Tapos, nung paglabas ko ng building, sinundo niya ako and I was not expecting na, alam mo yun, so, naka-car pala siya, DJ Rocky. And then, na-shock ako kasi hindi basta-basta yung car. Tapos super May kaya, kumbaga mayaman ba? Sabihin natin, may kaya o mayaman? big fish, gano'n Big na lang. fish.
Kilalang tao to. Hindi naman to politician, hindi naman to Oh ano. my God. Hindi. Hindi Pero naman. may certain brand internationally na Oh. Parang kilala ko to Wait lang. Pampaputi? Hindi, wait lang. SUV? Luxury car? Hulaan natin yung sasakyan. Sige. Luxury car? Okay. Yeah. Nagsisimula ba to sa letter M? Hmm. Hindi. B? Hindi din. L? Hindi din. Oh. Wait lang, mataas, mababa? Para siyang ka-level ng Benz. Ganon. Ka-level ng Porsche. Porsche. Hindi. Ano to? Rolls Royce? Alam mo yung parang halatang hindi galing sa mayamang pamilya. Hindi natin abot yan. Yun ba? Ano tong kotse niya? Hello. Jay, Hello. anong kotse to? Anong Yeah. kotse? Para ma-imagine namin. May certain animal. Okay. Ferrari. Tama ba? Hindi ba? Mustang to, Mustang. Mustang? Jaguar? Jaguar? Oo. Jaguar. Grabe, man. Parang kilala ko to. Wait lang. Dude, ikaw ba to? Hindi. Pero, Okay. Sige. anong business niya muna? Anong business? Wait lang. Alam mo yung tanong natin para pang chismoso. Gusto lang natin malaman din. Sa bagay, Gusto natin wait lang. malaman. Sinabi niya ba sa'yo dun sa... Cut yung lines nyo. Okay, sorry na ha. Medyo na-excite lang kasi kami kapag tumataas yung boses namin, nawawala talaga yung linya namin. Pero anyway, gusto namin malaman yung business line dito. Pero kung hindi ka komportableng sabihin kung ano yung business line, okay lang sa amin. Kahit general na lang. Okay lang humula muna ako. Sige. Okay lang ba na humula daw si Titangelo? Okay lang. Sige. Pampaputi, no? Hindi. Okay. Wait lang, bakit naman pumasok sa isip mo yung pampaputi? Wala lang. Okay, ako huhula ako. Sige. Shipping. Hindi. Basta everyday na lang natin siyang sinusuot. Kilala ko na yan! Kilala ko rin to. Oo! Siya pa rin ba? Nauupuan ba to? Hindi. Okay, sige. Okay. Balik na muna tayo sa storya. Okay, so nung nakita mo siya doon sa tapat ng mismong building, nakita mo yung sasakyan, what was your reaction nung unang meet-up ninyo? Nashook ako kasi I was expecting na since he told me that na nakatira lang siya big sa fish. area. Ay, Sabi ko, so maglalakad or magbabike or whatsoever. Tapos sabi niya sa akin dun sa app na nag-chat siya, sabi niya, ako yung magbiblink ng headlight. So nung nakita ko, sabi ko, oh my God, deep inside lang talaga na, sabi ko sa isip ko, big fish, malaking tao to kasi super tinted, tapos saka Jaguar. Sabi ko gano'n. Tapos hindi siya nagsisend ng picture kasi hindi kasi ako din nagsend nung sinabi niyang trade picture. Sabi ko, sure, after you send. Tapos di siya nag-send. Pero nag-uusap pa din kami. And then, nagulat na lang ako nung pumasok na ako sa kotse. DJ Rocky and Titangelo, talagang parang level ni Gabby Concepcion. Ganon yung level niya. Yung kapugian? Oo, Tonton Gutierrez. Tapos halatang may lahi eh. Oh. Jay, no, para lang mas klaro din sa amin, pwede mo bang sabihin sa amin kung ano yung sexual orientation mo? I'm a gay man. okay. Sige, gets. Okay, so you are also looking ba that time for a partner in life since 3 years ka mo single? Not really. Kasi galing ako sa long-term relationship. And umikot kasi yung mundo ko sa ex ko. So, sobra akong nasaktan. So, that time, parang I was trying to enjoy na yung single, ganyan. Na sabi ko, come what may. Kasi alam mo yun, ayoko magpaka-hipokrito. Pero sabi ko, sige, kung may mag-aya na ng threesome, sige, tatry ko na. Para kung
or group front para kung magkaroon ako ng future partner. Alam mo yun, yung I've done this, I've tried this, Yes. noon. Mhm, mhm. Plus, And wala ka then, natatapakang tao kung single ka naman. oo, pero that time meron pamilyado pa. Mm-mm. I mean, eto na yon yung pagpasok nitong lalaking to. Tama ba? Yes. Okay, sige. So, dalhin mo kami dun sa part na nagkita na kayo, nagka-developan kayo and everything. So, sige, back to your story. Ayun, so pumasok na ako ng car, tas hindi ko pa kasi agad maaninag siya kasi madilim pa sa loob. So nakita ko lang yung ilaw mismo nung sa manibela, yung sa aircon and all. Tas binuksan niya na yung ilaw. Kasi nashock ako, sabi ko, shit, ang pogi. Ito kasi I like dad bods and thick guys. Alam mo yun, mga chub, ganyan, bear. Ganun siya. Tapos may lahi pa, Pinoy-Espanyol, ganyan. So, along the way, inaya niya ako magkape. Tapos, um, basta somewhere in South lang din. Nagulat ako. Sabi ko, um, kakaliwa ata kami. Pagkaliwa namin dun sa lugar nila, sabi ko, shit, big fish. Kasi basta executive village siya sa South na may mga kilalang tao. And then, nagulat ako kasi pagdating namin sa bahay nila, since nakahiwalay ata yung maid's quarter, hindi niya agad ako pinapalabas ng kotse. Hintayin ko daw yung chat niya sa akin sa app kung bababa na ako. Siguro nag-antay pa ako ng 10 to 15 minutes sa loob ng car. Tapos, pagdating namin doon, nag-usap kami, diretso agad ako sa master's bedroom. May dala lang siyang mga pagkain and drinks and all. Nandun lang kami buong gabi. Hindi niya ako pinapalabas. So, anong tumatakbo dun sa isip mo nung time na yon? Like, hindi ka niya pinapalabas, nandun lang kayo, first time you've met this man, sa bahay agad yung diretso, tapos may maid, tapos merong ganito kalaking executive village na, I mean, may house sa isang executive village sa South, and I guess, di ba, mga alabang levels to, di ba? And hindi biro ang presyo, di ba, ng mga tahanan dito. So, anong tumatakbo sa isip mo nung time na yun? Actually, alam ko na kasi pagpasok ko sa master's bedroom, nakita ko yung, alam mo yung pagbago kayong kasal, nandun sa may ulunan ng kama, kung saan kami nakaupong dalawa. Sabi ko, hindi to out. Kaya ganito niya ako itago. Kasi nung nag-aaya na siyang, nung inaya ko siyang, sabi ko, let's have some coffee na lang muna sa Starbucks around dito sa labas ng village, no? Sabi niya, ay hindi pwede. Gumano na siya. Sabi ko, okay, sige. Tapos dumaladyo na kami sa bahay nila. And then, sabi ko mukhang, yun nga, confirm closet to. Kasi hindi niya ako pinapalabas ang kwarto. Tapos, talagang clear niya yung area. Kailangan walang maid na natira. Yung maid nila, 4. Tapos, siya lang naman sa loob ng bahay. Tapos isang driver, tapos isang guard. Yung guard, nasa pool area lang. Kasi ang dami nilang CCTV. Ayun. Pero medyo kabado na. Sabi kong ganun sa sarili ko, mamaya bilang mahuli kami, malaking tao to. Sabi ko, iskandalo talaga to. So, what happened next? What happened next is, kung ano yung naiisip nyo, merong nangyari. Actually, sabi ko nga sa kanya, kasi hindi na ako naging comfortable. Sabi ko, uy, kung okay lang, siguro I need to go na. Sabi kong ganon. Siguro next time na lang, pag medyo comfortable ka, kasi parang napaparanoid ka sa paligid. Sabi niya, no, it's okay, dito ka na matulog, ganyan. And then, syempre, nag-shower na ako, nagpahiram siya ng damit, nag-shower din siya and all. Nung nakahiga na, alam ko nagpapakiramdaman ng kaming dalawa. Until, tulog na ba ang mga bata? Hindi, until, nung humarap ako sa kanya kasi, yung talagang position ko pag natutulog, nakaharap sa left ng shoulder ko. Nakaharap siya sa akin. Grinab niya yung hand ko.
At saka may mga bagay-bagay siyang pinahawak sa akin. And then, he grabbed me. Tapos nag-start na kami mag-kiss. Mabango? DJ Rocky, sobra niyang bango. Mayaman eh. Oo, at nakita ko ang in-spray niya, Hermes na perfume. Basic. Basic. Pero Jay, para lang sa akin, hindi naman siya magtitiwala din sa'yo kung hindi ka rin madating, hindi ka rin Exactly. pogi, hindi ka rin malakas yung Dating, aura. aura mo. Malamang na CI na siya. At Like parang mapagkakatiwalaan ka. nakita na yan sa profile niya. Pwede bang i-describe mo sa amin anong itsura mo? Like, ano bang mga datingan mo? Kasi ito, dinescribe mo tong lalaking nakilala mo na parang mala Tonton Gutierrez, Gabby Concepcion. Oo. Ikaw, anong klaseng artista yung datingan mo? Actually, honestly, hindi ako pogi. I think, since hindi naman ako blessed physically, no, pero may mga someone, yun nga, mga nakaka-date ko before, ganyan na, they find me cute, and then, maliit lang ako, 5'4", and I was a former libero nung college. Pero, since, gym buff, tas tumaba na kasi ako. So, maayos naman ako manamit, and all. Descende naman, ganon. Malinis, mabango Malinis. tingnan. Yeah, kasi ayoko din ng maasim. Yun! Hindi maasim. Aha. Nagtutoothbrush, ganyan. Yun, okay. So, at least medyo may idea na tayo kung ano yung itsura nitong ating caller, no? So, Jay, pagkatapos ng lahat ng nangyari sa inyo, nito ni Dad, nung gabing yun, ano nang sumunod na nangyari? Nagkaroon ba ng follow-up contact? Paano nagtuloy-tuloy ang lahat? Sige. Kasi may ginawa ako sa kanya na I don't know kung ginagawa na siya ng mga babae ngayon. Na first time talaga niyang na-experience na while, ginagawa namin yun, nagulat na lang talaga ako na tinawag niya na akong babe. Tapos sabi ko, oh my God, ba't ganun? Tapos, after ng the morning, na humirit pa ng isa. So inumaga kayo? Yeah, inumaga niya ako. Pero, mga bandang 5:30 or magpa 5:30, medyo madilim pa. Pero alam ko, gising na yung mga helper niya. Kasi isang madaling babaan lang and all. Tapos hinatid niya na ako hanggang sa somewhere in, Alabang. Ganon. Sandali lang nag-connection loss itong si Jay. Nagkapalit. JJ, wait lang. Medyo nag-weak internet connection ka. Pwede mo bang ulitin yung mga last 10 seconds na sinabi mo? Like, isang mabilisang babaan lang doon sa mismong bahay and then hinatid ka niya na somewhere in Alabang and then after that, what happened? Connection lost. Hello. Tatanong pa naman ako kay Jay. Kaya nga, Jay. Nasaan ka na? Hello, Jay. Jay. Hello, can you hear me okay? Jay, sorry medyo mga 30 seconds ka namin hindi narinig ng tama. So, I think we'll move on to the next question of Titangelo. Oh, Jay, di ba nahatid ka na niya somewhere sa Alabang? Tama ba ako? Yeah. Jay, ano to? After netong nahatid ka niya, wala ba siyang inabot? Wala ba siyang something na sinabi sa'yo? Or talagang literal na sex lang yung nangyari sa inyo? Since nag-meet lang talaga kami for, fun and dun lang naman sa app. Mm-hmm. Medyo na-shock ako kasi hinihingi niya yung Telegram ko. Okay. Tapos, nung bumaba na ako, tinatawag niya na akong babe. Tapos pag nagme-message siya, babe na. So, hindi pa dun natapos. Ano mga nangyari? May mga follow-up pa na meet up, nag-check-in kami sa hotel na hindi kami parehas ng room, pero nagsi-sneak out. It's either siya or ako sa room niya.
Pero, Grabe tong ano ninyo yung situation and yung setup ninyo, pang mayaman Kumbaga 2 rooms yung binabayaran. And gusto naming malaman, no, Jay, kung sino nagbabayad lahat ng to. Shared ba kayo dito of expenses or si dad lang itong nagbabayad ng expenses na to? actually siya, ang gagawin is, sa isang room siya magbabayad, sa isang room ako, tapos ita-transfer niya sa akin. Ganon. And then, kaya siya ganon din is, nasa ibang bansa yung 2 anak niya kasama yung wife niya. Kaya, sabi nga nila, I don't know kung tama ba yung phrase, when the cat is away, the mouse will play. Tama ba yun? Oo, may ganong klaseng term, no? Pag walang pusa, Lalaro ang daga. kumakagat ng keso ang daga. Aray. Okay, so napatunayan mo na meron siyang pamilya talaga. Sinabi, was dad clear about that? Yes, kasi, sorry, since late naman na, no, okay lang magsabi ng mga term. Oo. While he's walking me, nandun ako nakaharap sa picture nila ng bagong kasal sila. Sa loob ng master's bedroom. Face to face kayo nung asawa niya. No? Oo, pagalingan kami ng asawa niya. Oh! Magalingan. Sino mas magaling, Jay? Na ano ba? Nanghingi ka na ba ng review dito kay dad? 5 stars, ganyan. Actually, DJ Rocky and Titan Jello, first time daw na na Remy Martin siya. Remy Martin! San Miguel Pilsen tayo. Masarap ang San Miguel talaga. Oo naman, pero mahal din yung RM. Remy Martin. Alam mo yun, nasa 5K din yun Pang gin lang ako eh. Okay, bakit masabi nyo na parang RM yung dating? Anong meron dun sa, ano na yun? Bakit yun yung description nyo about what happened to you guys? What do you mean na description? Yung sa term na ginamit ko? Oh, Remy yung term Martin. na ginamit mo. Kasi, di ba, it's a brand of an alcoholic drink, di ba? Kasi yung term kasi yun, it's rimming. So you're licking, the whole of the donut. Pero yun yung mga naririnig ko sa mga friends kong gay. So nire-Remy Martin daw. Yun. Yung pala yun. May bago kami natutunan, Jay. Maraming salamat sa'yo. Yeah, it is an informative At least alam ko na yung ginagawa Word. ng iba dyan. Remy Martin. Kumakain daw ng papaita. Yun. Papaitan. Mga Ilocanong dish yun Oo. Okay. So, Jay, yun, alam mo, nakita mo, ganyan. So, up until now ba, ay kayo pa rin nitong dad na to? Yes. Actually, kinat ko na yung communication. But he's trying to contact me kasi naka-restrict na siya sa Telegram ko. Pero nakikita ko pa din kasi. And then, medyo natakot na ako kasi ayoko magpaka-hipokrito, no? Dumating na kasi kami sa point na gusto niya na akong bigyan ng allowance. Like, sino na ba naman nang magde-decline doon, diba? Hello, saan ka pupulot ng 15,000 every month, diba? Pero kasi sabi ko parang tinapakan ko na nga yung mag-ina niya. Tas ganun pa. And then medyo natakot na ako kasi nung sinabi niya sa akin na, uy, uuwi dito yung wife ko and yung 2 kids ko, magbabalisin kami. Gusto kitang isama, same flight, pero magkaiba lang tayo na accommodation. Tapos parang, public fun or magsisneak out lang siya. Yun na yung time na ayoko na. Kasi natatakot na ako. Kasi ang laki niyang, malalaking tao sila eh. So pag na-iskandalo kami, malaki, sobrang nakakahiya talaga. Okay, Jay, dahil late na rin naman ang oras natin, gaano ba kalaking tong tao na to? At gusto ko lang, bigyan mo lang kami ng onting hitaligan. Sino ba to? Nasusuot, di ba? O malaki ba yung kanya? Like, malaki ba
talaga yung kanya? Malaki siya? Is 6'2". 6'2". Okay. Hindi naman to artista, di ba? Negosyante siya, di ba? Ganon din yung haba? 6'2". Hindi, 7 yung kanya. Kaya Oh! nagkasya. Pero alam ko masarap. Ganon. Kasi naaabot ng mga bagay-bagay sa loob. Di lang naabot. Turok na turok. Parang ka na injectionan. Oo. Hinahanap ko yung backbone. Oo. Backbone, umabot ng spine. Pero, Jay, gusto ko lang din. Pigain na natin to, Jay. Baka pwede mo pa kami bigyan ng ano. Sige na. Ano lang natin to. Tayo lang naman nakakarinig. Tayong tatlo lang na lalaki. Sino siya? Mahirap banggitin kung sino eh. Hindi, bigyan mo lang kami ng ano. Bigyan mo lang kami ng onting pahaging pa. Sikat na sikat yung brand nila. Nasa Forbes list ba to na pinakamayayamang tao? I don't know. Hindi ko alam. Pero sobrang sikat nung business nila hanggang pati sa international. Worldwide pa nga. Damit ha? Damit to ha? No. Hindi? Ano siya? Basta sinusuot. Wearable. Something wearable. Either alahas. Oo. Either Sapatos. Karamihan. Gustong-gusto siya ng mga lalaki. Gustong-gusto. Siya yun, Jay? Ha? Siya yun? Yung may-ari nun? Sinusuot? Sinusuot namin? Hindi. Anak siya nung owner. Okay, Jay. Okay. Okay, sinusuot. Protection ba to? Hindi. Hindi. Okay. Ginagamit panlakad? Pinoy henyo pala to. Pinoy. Siguro, natatakot din ako. Oo, ginagamit sa panlakad. Hanggang doon na lang tayo. Oo. Sige. Oo Pwede naman, ginagamit panlakad siyempre lang. pinoprotectionan ka rin namin. Yun lang ang gusto sige, namin. hanggang Pinigalan doon na lang. Hanggang doon. Oo. Sikat ka ba, Jay? Grabe, no? Sikat ka ba? Hindi po. Okay, sige. Gusto lang din natin malaman, syempre. First time mo to, Jay, na may ganitong big fish ka nakilala? Ano ba? Hindi. Actually, kasi, parang, since yung mga classmates ko nung college, yung iba kasi doctors na ngayon. So, connection lang. May isa din, yun siguro kaya kong i-provide. Pero hanggang doon lang. Anak siya ng nito lang, recently lang, pero hindi kami naging effective kasi he's a doctor. So, sobrang hirap pumasok sa schedule niya. Saan dating ni Jay? Oo. And then, tsaka, alam mo, naisip ko dito kay Jay, kumbaga yung network talaga niya. Oo. Kumbaga, hindi siya yung basta-basta na network na parang, okay, mga rakitera. Hindi eh. Parang pakita jello lang. Oo, Parang ganun. Ito nasa, nasa Southie, nasa Alabang, kumbaga, ang nito, ang mga malls nito, dun sa, sa, sabihin ko sana festival mall. Pero parang, Hindi, may festival mall naman. Kaya nga, oo. Talaga eh. Hindi, may tawag dun eh. F-mall. Hindi. Yung parang pag pumunta ka dun, anong tawag dun sa mga mall nyo dun? Yung parang, Alabang Town Center. yan, town. Kumbaga parang malalaman mo Town taga-South ka if hindi mo binubuo yung pagsabi ng Alabang Town 80 Center. lang. O, hindi, dapat town lang. Town. I'm gonna go to town. Ganun lang. Oo. Malalaman mong hindi taga doon, yung mga pumupunta doon, pag nakita mo yung mga suot na pormadong-pormado. Wala eh. Kasi kami, Guadalupe area lang eh. Guadalupe Mall. Sorry, ako SM Santa Mesa lang. Social ka ha? Jen? Kaya nga, dun sa mga town, kapag alam mong mga taga-Southie yun nandun, yung bihis nila pambahay lang. Tapos mga monotone yung mga Boses, colors. mga ganyan. Hindi monotone yung colors. Yung parang black, white, beige, ganun yung mga suotan. Akala mo nakabambahay lang. Oo. Pero yung mga suotan talaga, Lakas. oo. Tayo, totoong outfit na tayo. Diyan lang naman tayo sa kanto ng Guadalupe, Santa Mesa, San Lazaro. Ay, nako. Anyway. So, Jay, tapos na yung lahat sa inyo.
tinatry pa rin ba niya mag-reach out sa'yo? Oo, kasi nakikita ko pa din yung mga messages niya sa TG pero naka-restrict kasi kahit din naman ako DJ Rocky and Titan Jalo. Ayoko naman din pumasok sa isang, storm na to eh. So baka mamaya hindi ako makasurvive, diba? So actually mabait naman siya. It just so happen lang na hindi siya makapag-out. Mhm. Kaya explore siya. Ginawa niya lang yung dapat tama na ang paningin sa kanya is straight, magpapamilya, ganito. Pero alam ko parang hindi sobrang hirap na hirap talaga siya sa sitwasyon niya. Mhm. Kaya ako, syempre, iiwas lang din ako sa gulo. Big fish pa to. So, might as well, busy na lang ulit sa work. Mhm. I'll play volleyball na lang pag free time ko Mhm. since sports ko. Mm-mm. So, gano'n na lang din. Kung may makaka-date, date. Kung Mhm. wala, wala. Alam mo, I admire you. We admire you for being so brave sa part na yan. Kasi hindi lahat kayang bumitaw sa ganyang klaseng relationship or situation. Especially if you've met someone na pogi, mabango, malinis, big fish, and parang mukhang nasa kanya na lahat, 'di ba? And talagang pinupursu ka pa, 'di ba? Gusto ka pang makausap. Ang hirap tumanggi sa ganyan, but still, 'di ba? Naging disiplinado ka. And nilagay mo talaga yung prinsipyo mo over what you are feeling. Yes. Eto pa, siguro gusto lang din namin malaman, Jay, kung nagkaroon ka ng feeling sa kanya or na-in-love ka ba? Actually, nung una, kasi sabi ko nga, this is only a, dating app, hook up app. This is for, one night stand or fun. So, temporary lang. Pero nung sinusundo na ako sa office, lumalabas kami, nagtatagaytay kami ng pasikreto lang. Yung mga ganon na sa loob na ng kotse kakain, mag-check-in sa hotel. Meron na, may nai-invest na ako. Kaso lang, iniisip ko nga, ako nga galit din ako sa friend kong naging kabet. So, ano tong ginagawa ko? Ayoko magpakahipokrito Alam ko na nga mali, ba't ko pa siya pinupursue? So, doon na ako talaga yun yung turning point ko na uuwi ng Pilipinas, isasama ka sa balisin. Like, hello, balisin yun, sinong hindi doon. Pero, paano kung mahuli kayo? Malaking tao yan. Anong mukhang ihaharap mo? Mamaya mamidya ka pa. So, might as well, lumayo ka na lang, manahimik ka na lang, magtrabaho ka na lang. Ganyan. Yan na lang yung iniisip ko. Tama. And anong mensahe mo dun sa mga katulad mo or merong sitwasyon na tulad ng pinagdaanan mo? Like, kung meron mang nakikinig ngayon na kasalukuyang pinagdaraanan yung naging sitwasyon mo, anong pinakamagandang mensahe na pwede mong ibahagi sa kanila? Yung message ko lang is, may right person para sa atin or para sa'yo. Hindi naman siya Shopee or Lazada na magte-text na on the way na, hindi gano'n. Makikipag-interact ka pa din. Pero pag alam mong mali at gulo talaga siya in the future, pero sarap ka ang sarap ni kuya ganyan. Hindi, umiwas ka na lang. Kaysa naman na yung makikihati ka sa pagmamahal. 'Di ba ayaw naman natin yun? Yung mag-aantay ka pag wala na yung isa. Ano to, tira-tira ka? Yung ganun. So, might as well, mag-antay ka na lang ng for you, ipagdasal mo siya kasi naniniwala talaga ako na may darating sa'yo. And by the way, DJ Rocky, ngayon I actually found someone na kakabago lang. So, in a relationship na ako sa tamang tao. Wow. Ganun, intay lang talaga sila kasi pinagdasal ko yung taong yun. Lahat naman nadadaan sa dasal, wag lang talagang mamadaliin. Pag alam mong mali talaga, wag ka nang mag-risk. Happy for you. At Nakakatuwa. hindi man kayo nagkatuluyan, at least kayo yung nagkatikiman. Yun. May natutunan ka, di ba? Ayo Kasi naman. Ganun. Tsaka parang kumbaga, nag-stand talaga siya dun sa, principles niya. Diba? Na parang, okay, na-immerse ako dun sa pagkakamali, pero kaya kong bumangon dun sa pagkakamali. Yes.
Thank you, Exactly. thank you, Jay, for sharing your top secret. Na-appreciate namin tong honesty mo and yung trust na binigay mo sa programang to. You're welcome po. Thank you so much po. Jay, thank you so much. Yun lang din. Wala akong masasabi sa'yo, Jay, dahil proud ako sa'yo at saludo ako sa'yo. Dahil ang hirap maging totoo at tumanggi sa mga offer na ganyan eh. Oh, nga, Totoo. 15K, parang gusto ko na rin yun. Hindi, tsaka more than, pinababa lang ni Jay yun, hindi 15K yun. Pinababa Pili lang. mo ni Jay. 5-0 talaga yun. Mataas yun. Alam ni Jay yun. Hindi. Kaya ng offer nung tao Alam mo, na yun. 15K plus apartment plus ano. Kumbaga, May plus-plus pa, may ano. plus-plus pa yun. Anyway. And- Din siya ng condo na, dito ka Oh. dito. Diba? Yeah. Dito ka ganito, ganyan. Mhm. With allowance, ako na lang. Parang, okay, sige, magbubuhay prinsesa ako, pero hanggang kailan to? Pag tayo na-treat ito, gulo to. At saka matatali ka, Jay. Itatali ka niya doon sa ganung sistema. Toy niya, ganyan. Anyway, thank you so much, Jay. Once again, si Jay po ang ating top secret sharer ngayong gabing ito. Maraming salamat and God bless you and we wish you luck and happiness sa iyong bagong relationship. Thank you. Good night. Good night, Jay. Ganda ng kwento ni Jay. Actually, alam mo, sana all, no? I mean, sana all may 15. Sana ganun may bahay lahat sa alam. Hindi, pero kapag nandyan na kasi yung mga lavish things, I mean, nandyan na yung mga luxury items, diba? Nakalahad na sa'yo. I mean, nakalatag na sa harap mo. Pera, kondo, helper, lahat talaga bigay sa'yo. Parang ang hirap tanggihan, diba? Yes. And it takes a lot of courage para humindi sa ganong klaseng offer. And it takes a lot of parang self-discipline and sticking to your principles para mag-walk away from that person. Kaya nakakabilib yun. Nakakabilib talaga si Jay. Dahil sa kabila ng lahat, mas pinili niya yung peace of mind niya. Mhm. Kasi pag pinili niya yon yung magkabahay, pera, lahat-lahat, magulo yun. Hindi natin alam anong pwede mangyari. Tama siya dun sa mga sinasabi niya. Oo, natakot siya, 'di ba? Yung makapamedya siya. Mm. Although naisip ko naman na itong si Big Fish, si Dad, pwede naman niyang i-block, Kontrolin. 'di ba? Kontrolin lalo Oo na kapag naman. may pera ka eh. Kumbaga pwede mong bayaran naman eh. Pero paano kung ano siya nung asawa? Hindi, yun na nga yung delikado doon eh. Tama ka dyan eh. Pag dumating yung asawa, siya yung talagang mapahiya. Tapos, ang ano pa dito is that yung kalat sa social media. Oo. Like, yung sa social media kasi medyo ang hirap, 'di ba? Control. I-control yung mga usap-usapan ng mga tao doon. Yes. And siguro, sinave niya na lang din yung sarili niya from that misery. And yung family din niya. Alam mo yun, yung family na mga nagmamahal sa kanya. Yung mga tao totoong nagmamahal sa kanya. Oh yeah. Yun lang. Ay, sana all nakakapagpigil. Ano pakiramdam sumakay ng Jaguar? Nakasakay ka na ba sa ganun? Wala. Nasakay lang ako bus eh. Ganun. Oo, utot mo. Balita ko, naka-sports car ka daw eh. Balita ko, naka-sports car ka daw. Madami ka daw sasakyan ni Titan Jello. lang, bus. Ganun. Bus. Alam mo, napaka-humble talaga ni Titan Jello. Iba naman yung bus mo eh. Ano bus? bus. Hindi, bus bang? Yung mga nakaraan pa. Ay, nako. Anyway, kabisyo, sumapit ang oras para kami magpaalam. Bukas ulit magsama-sama tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama ang Basa Princess DJ Rakitera. At DJ Titan Jello. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.